Hi, Pabeng Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, January 26. 15 tripulante ng MV Devon Bay ligtas na, 2 patay, 4 patuloy na hinahanap. 3 jeep nasunog sa Bulaon. Sanhi, iniimbestigahan pa ng BFP, CSFP. Presyo ng produktong petrolyo muling sisirit sa Martes. Mga inaapi at inaalipusta, mabibigyan na ng boses sa programang Help Desk, ipabitag mo. 15 milyong kabahayan target makinabang sa Benting Bigas Program ngayong 2026. Filipina-American Autumn Road Arcapo, historic nominee sa Best Cinematography category ng 98th Academy Awards. Habang nagpapatuloy ang paghahanap sa 4 pang nawawalang tripulante, dumating na sa Maynila ang 15 Pinoy na nailigtas mula sa lumubog na cargo vessel malapit sa Bajo de Masinloc. Kasama nila ang 2 nasawing crew member. Ligtas na dumating sa Maynila ang 15 Pilipinong tripulante ng lumubog na cargo vessel na MV Devon Bay habang 2 nasawing crew ang isinailalim na sa wastong disposisyon ayon sa Philippine Coast Guard. Dumating ang mga survivors sa Pier 13, Port Area, Manila, madaling araw nitong Lunes, January 26, sakay ng BRP Teresa Magbanwa. Agad silang binigyan ng welfare assistance at logistical support pagdaong sa pantalan. Nakipag-ugnayan din ng Coast Guard sa Department of Migrant Workers, Bureau of Quarantine at sa ahente ng barko upang matiyak ang maayos na pagtanggap at pagproseso ng mga nailigtas na tripulante. Samantala, ang 2 nasawing crew ay tinanggap ng funeral service provider para sa wastong disposisyon sa pakikipag-ugnayan sa kanilang mga kaanak. Patuloy naman ang search and rescue operations ng Philippine Navy sa West Philippine Sea upang mahanap ang 4 pang nawawalang tripulante ng MV Devon Bay na tumaob nitong January 23 malapit sa Bajo de Masinloc sa Zambales. Ayon sa Navy, ipinadala na nila ang BRP Jose Rizal bilang dagdag na puwersa sa isinasagawang operasyon. Tuloy-tuloy din umano ang koordinasyon sa iba pang ahensya at sasakyang pandagat na dumaraan sa lugar ng insidente na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. 3 public utility vehicle o PUV jeepneys ang nasunog sa Bulacan Public Market sa City of San Fernando, Pampanga madaling araw ng Lunes, January 26. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP ng City of San Fernando, Pampanga, nagsimula ang sunog bandang alas 3:40 ng madaling araw. Itinaas naman ito sa first alarm ng alas 4:16 ng umaga at tuluyang napula ang apoy pagpatak ng 4:24 a.m. Walang sakay ang mga jeep nang mangyari ang insidente. Wala ring nadamay na bahay o gusali sa lugar. Tinatayang nasa 450,000 pesos naman ang halaga ng pinsala. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Pinapayuhan din ng publiko na maging maingat at tiyaking ligtas ang kanilang mga sasakyan upang maiwasan ang kaparehong insidente. Hindi na raw basta-basta may paparenew ang prangkisa ng mga PUV sa may sira o hindi maayos ang kondisyon batay sa bagong polisiya na nakatakdang buuin ng LTFRB. Nakatutok daw ang hakabangan na ito sa kaligtasan at kaginhawaan ng mga commuter. Bubuo ng bagong polisiya ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na magbabawal sa pag-renew ng prangkisa ng mga sira at hindi maayos sa public utility vehicles o PUVs. Ayon kay LTFRB Chairperson Attorney Vigor D. Mendoza II, tugon ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., tiyakin ng ligtas, maasahan at komportabling transportasyon para sa mga commuter. Sa isang pahayag nitong Biyernes, magpapatupad daw ang ahensya ng panibagong confirmation process at hindi raw papayagan ng prangkisa kung sira-sira ang sasakyan. Ang reforma ay sagot din umano sa mga reklamo ng mga pasahero at may tama ang personal na karanasan ng mga opisyal ng Department of Transportation o DOTR
sa pagsakay sa mga dilapidated na bus, jeepney at maging ng mga modern jeepney. Sa katunayan, si Mendoza raw mismo ay nakasakay na sa isang jeep sa Visayas na may malaking butas sa passenger floor. Habang sa Metro Manila naman ay may mga jeep din na may sira at marurumi ang upuan. Magsisimula ang bagong panuntunan sa mas mahigpit na inspeksyon at monitoring sa kondisyon ng mga POV mula jeepney at taxi hanggang mga pampasaherong bus. Mandato raw ng LTFRB na i-regulate ang pampublikong transportasyon sa bansa, siguraduhing roadworthy ang mga sasakyan, tiyaking may sapat na kakayahan at training ang mga driver at pangalagaan ng kaligtasan, kaginhawaan at kapakanan ng mga pasahero. Pag-uusapan pa raw ng LTFRB Board at iba pang mga opisyal ang panukalang hakbang para makabuo ng malino na patnubay sa implementasyon ng bagong polisiya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kabalan, may dagdag presyo na naman sa mga produktong petrolyo simula ngayong Martes, January 27. Sa abiso ng C-Oil nitong Lunes, tataas ang 40 centavos kada litro ang presyo ng gasolina. 1 peso and 40 centavos naman ang dagdag sa kada litro ng diesel at 80 centavos ang kada litro ang taas presyo ng kerosene. Epektibong dagdag singil pagpatak ng alas 6 ng umaga. Ito na ang ikatlong sunod na linggo ng price hike para sa gasolina at ika-4 naman para sa diesel at kerosene simula nitong January 2026. Ang oil price hike ay taliwas sa mga naunang pagsusuri, lalo na't may mga projection ng sobrang supply ng langis sa unang quarter ng taon. Gayunpaman, sinabi ni Jetty Petroleum President Leo Bellas na natiling pabago-bago ang presyo ng langis dahil sa mga pansamantalang problema sa supply. Kabilang dito ang pagtigil ng produksyon sa dalawang malalaking oil fields sa Kazakhstan, mga limitasyon sa export sa Black Sea, inaasahang pagtaas ng demand sa China, at mga issue sa geopolitics sa gitnang silangan. Asahan raw na mabibigyan ng sapat na kabuhayan at maayos sa tirahan ng mga pamilya at individual na ililipat sa relocation sites makaraang maapektuhan ng mga proyekto ng Department of Transportation. Tiniyak ng Department of Transportation o DOTR na mabibigyan ng sapat na kompensasyon, kabuhayan at maayos sa tirahan ang mga Project Affected Persons o PAPs na inilipas sa mga relocation site. Ibinahagi ito ng kagawaran kasabay ng implementasyon ng mga malalaking proyektong pang-infrastruktura gaya ng Metro Manila Subway at North-South Commuter Railway. Sa paggunita ng ika-100 at 27 anibersaryo ng DOTR, muling iginiit ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na prioridad ang kapakanan ng mga pamilyang naninirahan sa mga lugar na pagtatayuan ng mga proyekto. Utos daw ng Pangulo na ilipat ang mga PAP sa maayos sa relocation site na may sapat na tubig, kuryente, ligtas na kapaligiran. Higit sa lahat, tiyakin ding tuloy ang kanilang pangkabuhayan at maayos ang kanilang kalagayan kahit na ilipat na. Ipinagpasalamat naman ng ilang benepisyaryo na mula Riles ay may sarili na silang tahanan sa San Fernando View Residences Phase 3 sa Barangay Panipuan, City of San Fernando, Pampanga. Dito, nagtayo ang DOTR ng 312 ROW house units para sa mga pamilyang mula sa 11 apektadong barangay. Target ng ahensya na makompleto ang 16,575 housing units pagsapit ng 2026 para sa kabuuan ng NSCR project bilang bahagi ng pangako ng pamahalaan sa inklusibo at makataong pagpapatupad ng infrastructure projects. Hindi pa rin ba naaksyonan ng inyong mga legal na problema? Baka naman hindi mo pa rin nakukuha ang hustisya na dapat ay matagal mo nang nakamtan. Subukan nating pag-usapan yan sa isang programa na umi-air ngayon sa CLTV 36. Panoorin natin ang ulat dito sa CLTV 36 Vertical Reports.
sumpa, hindi makuha-kuhang hustisya, inalipusta, nagrabyado. May problema ka bang matagal nang walang nakikinig? May hinanakit ka bang matagal nang kinikimkim? Huwag mawalan ng pag-asa. Alam mo ba na may programang handang tumulong sa'yo? Ang mga sumbong ngayong araw sa Helpdesk Ipabitag Mo. Ang Helpdesk Ipabitag Mo ay isang public service program na tumutulong sa mga individual at pamilya para maresolba ang kanilang mga problema. Pinamumunuan ito ng Chief Executive Officer o CEO ng Bitag Media Unlimited Incorporated na si Bienvenido Benti Tulfo, katuwang ang kanyang anak na si Carl Benedict Tulfo na Chief Operating Officer naman ng nasabing media. Lahat ng uring katiwalian, lahat ng uring krimen, ito po ang nag-iisang sumbungan, ang nag-iisang totoong nag-iimbestiga, hindi chismis. Diretso po kami, mga totoong tao, totoong buhay, totoong pangyayari, totoong problema, at hubot na katotohanan nangyayaring kapag hindi po kayo kumilos, hindi po kayo nakialam, sino at kailan pa. Mapapanood ang nasabing programa sa CLTV 36, Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sa tulong ng matibay na partnership, mas pinapalakas ang laban para sa hustisya at kapakanan ng bawat Pilipino. Lahat ng reklamo, sumbong at hiniing pinapahinggan ng maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at pinalakas na Helpdesk Ipabitag Mo. Kung ikaw ay inaapi, kung ikaw ay nilalamangan, kung ikaw ay naghahanap ng katarungan, ang Helpdesk Ipabitag Mo ang kakampi mo. Ikaw, anong sumbong mo? Ipabitag mo na yan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Batay sa karanasan ng mga kooperatiba at halimbawa ng Vietnam, mas maayos ang pagproseso ng ani kapag isa o dalawang variety lamang ng palay ang itatanim ng mga magsakang benepisyaryo ng rice processing systems ng gobyerno. Kapag mabilis umunang processing, mas mababa ang gastos at mas kumikita ang parehong magsasaka at miller. Hinimok ng Department of Agriculture o DA ang mga magsasaka na may access sa Rice Processing Systems o RPS na magtanim lamang ng isa hanggang dalawang palay varieties. Tugon ito sa mga puna at mungkahi mula sa mga farmer cooperatives na nagpapatakbo ng RPS na nagsabing mahalagang maayos at maging epesyente ang produksyon para sa mas mabilis at maayos ang pagpuproseso ng palay. Sinabi ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na kung maraming variety raw ang tinatanim ng sabay-sabay na ang antalang operasyon ng RPS dahil hihintayin munang matapos ang isang batch bago magsimula ng panibago. Nauna nang ibinahagi ng isang leader kooperatiba na magandang naging bunga ng pagtatanim ng isang variety gamit ang RPS na ipinagkaloob ng DA sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund. Inihalimbawa naman ni Chu Laurel ang Vietnam na isa o dalawang variety lang ang tinatanim na nagresulta sa tuloy-tuloy na operasyon ng mga rice mill, mas mababang gastos at mas kumikita ang parehong magsasaka at miller. Bilang karagdagang suporta, patuloy ring naglalagay ang DA ng karagdagang rice drying facilities. Sa 2025 budget, nakapagtayo ng 220 drying systems na may 390 square meter na bodega at 12-tonner dryer bawat isa. Sa taong ito, magdaragdag pa ng 150 drying systems na may 900 square meter na bodega at 24-tonner dryer. Nilinaw ng opisyal na hindi lahat ng lugar ay kailangang may rice mill basta't may sapat na pasilidad para sa pagpapatuyo at timbakan. Ang pagsasama ng limitadong uri ng tanim at pinahusay na drying infrastructure ay naasahan umanong magpapataas ang produksyon at kita ng mga magsasaka.
Maaari rin itong mabawasan ang post-harvest losses at mapanatili ang kalidad ng bigas. Samantala, hinikayat naman ng DA ang mga magsasaka na makipag-ugnayan sa mga lokal na kooperatiba at processing facilities sa pagpili ng taong variety at sa lubos sa paggamit ng drying systems. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, sa kaugnay na balita, target ang Department of Agriculture o DA ngayong 2026 na makinabang ang humigit kumulang 15 milyong kabahayan sa programang Benting Bigas Meron o BBM na. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, katumbas ito ng tinatayang 60 million Filipinos na inaasahang giginhawa sa pamamagitan ng mga bigas sa ibibenta sa halagang 20 pesos kada kilo. Kung ikukumpara noong nakarang taon, tinatayang nasa 2.5 na milyong Pilipino lamang ang nakinabang sa programa. Kinilala ni De Mesa ang pag-aproba ng Kongreso sa karagdagang pondo ng DA ngayong taon. Anya malaking tulong ito sa implementasyon ng mga programa ng kagawaran. Ang 295 billion pesos sa budget ang pinakamalaki umano sa kasaysayan ng ahensya. Noong 2025, nasa 237 billion pesos ang pondo ng Agriculture Department. Malaking bahagi raw ng pondo ay ilalaan sa industriya ng bigas habang bibigyang pansin din ang iba pang produktong agrikultural tulad ng high-value crops at livestock. Gagamitin din ang pondo para sa pagtatayo ng mga infrastrukturang pansakahan gaya ng irigasyon, post-harvest facilities at cold storage. Mahigit sa 40 gintong medalya ang bitbit ng Team Philippines pauwi sa bansa matapos ang 13th Para Games sa Thailand. Dahil dito, naitala ng Pinas ang best finish ito sa laro mula taong 2001. Narito ang report. Nagtapos sa ika-4 na pwesto ang kampanya ng Pilipinas sa 13th ASEAN Para Games na ginanap sa Thailand mula January 20 hanggang January 26. Nakapag-uwi ang Team Philippines ng kabuuang 45 gintong medalya, 37 pilak at 52 tanso. Ito na ang pinakamataas na ranking ng Pilipinas sa naturang torneo mula noong taong 2001. Ayon sa official medal tally, nagmula ang karamihan sa mga medalya ng Pilipinas sa athletics, swimming, fencing, table tennis at shooting, kung saan namayagpag ang Filipino para-athletes laban sa mas maraming kalaban sa rehiyon. Ipinakita ng delegasyon ng mas maayos na paghahanda at mas matibay na performance sa kabila ng mas malaking bilang ng mga bansang lumahok at mas mataas na antas ng kompetisyon sa palaro. Samantala, itinanghal na overall champion ng host country na Thailand matapos manguna sa medal tally na sinundan ng Indonesia at Malaysia. Binigyang diin ng Philippine Paralympic Committee na ang ika-4 na pwesto ng Pilipinas ay patunay ng patuloy na pag-angat ng parasports sa bansa at ng potensyal ng mga atleta sa mas malalaking international competition. Inaasahan na magsisilbing pundasyon ng tagumpay na ito sa mas pinalakas na paghahanda ng Pilipinas para sa mga susunod pang palaro sa rehiyon at sa buong mundo. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Alamin natin kung bakit pinag-uusapan ng next generation na van na Hyundai Staria. With its futuristic design, spacious interior, and cutting-edge technology, ang Staria ay ginawa para sa mga modernong pamilya, negosyante at kahit sa mga VIP na laging on the go. Para ka nang nasa loob ng spaceship sa ganda ng loob at smooth ng biyahe. To know more about Hyundai Staria, let's watch this.
Hello, I'm Robert Daril, Sales Executive of Hyundai Baliwag. Sa ngayon po, discuss natin ang ating bagong unit which is the Staria 2.2 Premium 8-speed automatic all-wheel drive. So kung mapapansin po natin sa harap, medyo futuristic din po yung kanyang approach. Then mapapansin po natin, meron pong ilaw dito which is the daytime running light. Ito po ang ating signature logo. Then, kanya pong avoidance camera. Yung grill po niya is panoramic design. Then, dito rin po sa ating grill sa baba, panoramic design din po siya. Atin po mga sensors, ito rin po. So, sa kanya pong ilaw, naka-LED na rin po siya. And wala po siyang fog lamp. Para po sa ating makina, naka 2.2 turbocharged engine na din po tayo. And automatic po na transmission. Then, sa all-wheel drive po, mas maganda po yung all-wheel drive kasi po 100% na lahat ng gulong natin is gumagana. Para po sa ating front suspension, naka MacPherson strap na rin po siya. And naka 18-inch na alloy wheels po siya. Then, dahil nga po naka 18-inch alloy wheels po siya, ang ating pong ground clearance is 186. Sa ating pong side mirror, mapapansin po natin, nandito na po yung ating signal light. Meron na rin po tayo na camera para po sa ating 360, tsaka po sa iba niyang features para po dun sa kanyang collision avoidance, sa blind spot assist. Then, ating pong smart entry. Sa kanya naman pong passenger side, tayo po ay naka-powered door lock handle na rin po. Para po sa rear side ng sasakyan, makita po natin ang ating brake lights. Meron po tayo ditong defogger, yung mga linya po na to. Then, ating logo, Hyundai Staria. Ang ating pong brake lights, signal light, and then yung kanyang reverse camera. So sa atin pong rear end trunk, naka-automatic na rin po siya. Isang pindot lang po natin, bubukas na po. Ang atin pong Hyundai Staria ay may 9-seater. So, fold lang po natin siya para po magamit natin yung likod if ever po na walang uupo. Then yung likod po niya is pwede natin paglagyan ng dalawang balikbayan box or mga luggages po na pwede natin ilagay like groceries or etc. Ang ating pong automatic na rear end trunk is naka-hydraulic assist na rin. Para po sa ating driver side, mapapansin po natin, tayo po ay naka-leather na, durable plastic. Then dito po sa ating infotainment, nandito po yung ating control sa windows. Then, ang ating pong unlock and unlock, then control po ng ating side mirrors. Ating Hyundai Staria ay naka-premium Bose speaker. Ang ating pong seats ay naka 8-way powered na po siya. So, kapag gusto po natin siyang palikod, paharap, depende po sa ating driving habit. So, tayo na po mismo mag-a-adjust. Para po sa ating steering wheel, tayo po naka-leather na rin. With paddle shifter, mapapansin po natin sa ating infotainment, meron pong mga buttons. So, ito po yung sa personal side, sa calls, sa cellphone. Then, nandito naman po yung ating mga assistive. Ang ating pong steering wheel ay naka-tilt and telescopic na rin po. So, depende na lang po sa kung paano siya gustong imaneho, pataas or pababa. Then, para po sa ating engine, tayo po ay naka-push start button. So, pipindutin lang po natin siya. Para po sa ating LCD, tayo po ay naka 6-inch na rin po. So, touchscreen din po yan. Para po dito, meron po tayong ventilated seats. So, kung gusto po natin na malamig ang upuan, pindutin lang po natin to. Lalamig na po yung upuan ng driver side. So, dito naman po sa passenger side. Then, kung gusto po natin na mainitan, tanggalin lang po natin ito. Ito po ang pindutin natin. Ang Hyundai Staria ay meron na rin pong reverse camera with 360 na rin po siya. So para po mas maingat po tayo sa ating pagmamaneho. So tayo po ay naka-shift by wire, button type na rin po siya. So hindi na po siya yung traditional shifter na ito po is pipindutin na lang po kung gusto natin mag-neutral. Gusto natin na tayo ay nasa park. Ang ating pong USB port adapter na pwede rin po tayong mag-charge. Meron po siyang 12 volts. Then ang ating pong wireless charging. So if ever po na gusto natin na hindi na bumaba na sasakyan upang buksan ang ating pintuan sa gilid or sa likod, pipindutin na lang po natin to, long press, bubukas na po yung pintuan. Then long press lang po ulit para po sumara.
Para po sa side ng driver and passenger, pwede po tayo maglagay dito ng cup. So meron po tayong cup holder. And dito naman po, if ever na meron tayong gustong ilagay na gamit dito, kasya rin naman po siya. Ang Hyundai Staria 2.2 Premium 9-seater ay nagkakahalaga na 2,830,000. Meron po tayong promo down payment na 280,000. So sa 5 years po niya is 58,604 lang po ang ating gagastusin. Para po sa ating in-house, ang mga inclusions po niya pag binili ang ating sasakyan, meron po tayong free chattel mortgage, 3 years LTO registration, meron din po tayo na free tint, floor mats, spare key, tsaka po yung ating Laos Cares with 24/7 roadside assistance and free towing na rin po. 32,500 worth of benefits. For more information, I am Robert Daryl Dorupa. Please contact me at my number 0905-886-0922. Ang number ko po is Viber ready, WhatsApp ready, and pakifollow na rin po ang aming official Facebook page which is Hyundai Baliwag. Pakifollow na rin po ang aking official Facebook page, Hyundai Baliwag by Robert Daryl Dorupa. If ever po na madaan kayo dito sa aming showroom, kami po ay located sa DRT Pagala Highway, Baliwag, Bulacan. Ako pong bahala sa inyo, tutulungan po namin kayo para po mahanap ninyo yung unit na fit para sa inyo. Here at Hyundai, innovate every day. Isa na namang Phil-American ang gumagawa ng pangalan sa larangan ng pelikula. Ito'y matapos siyang ma-nominate sa Best Cinematography category para sa pelikulang Sinners sa 98th Academy Awards. Kung sino siya, kilalanan natin sa Chika Express ni Arlene Salonga. Lumikha ng kasaysayan ng isang Filipino-American cinematographer na si Autumn Durald Arcapao bilang kauna-unahang woman of color na nominado sa Best Cinematography category sa prestihiyosong 98th Academy Awards o Oscars 2026. Nominated siya para sa 2025 horror film na Sinners sa direksyon ni Ryan Coogler na may record na 16 nominations sa Academy Awards. Sa kategoryang ito, kadalasang hindi nabibigyan ng puwang ang mga babae. 3 pa lamang ang na-nominate at wala pang nagwawagi sa kasaysayan. Pinanganak si Arcapao sa Oxnard, California at lumaki sa San Francisco Bay Area. Siya ay may dugong Pilipino mula sa kanyang ina at African Creole naman sa kanyang ama. Sinusundan niya si Rachel Morrison bilang ikalawang babae na nominado sa naturang category at si Matthew Libatic bilang ikalawang Pilipino na napabilang sa nominasyon. I'm always looking with my eyes. I mean, there's so much around us, you know, and there's so much stuff that he does with his actors that I have to I'm quiet and I pay attention, you know, to make sure that I'm watching so that, you know, when it comes time to light or, you know, give him a space where he can move around because he likes to shoot with more than one camera. He also has ensembles all the time where he wants everyone should have their own shot, right? Because they're just doing these amazing performances. So I've also learned that when I'm doing films with him, it's not, you know, my lighting has to be like, to get what I want from the lighting has to be very specific because I want to create a space where I'm not going to say like, you can't look that way or you can't look this way or, you know, so I light a lot from above. And I figure it out beforehand so that I can be quick on the day to create the contrast quickly and stuff like that. Bago pa ito, gumawa na siya ng kasaysayan bilang kauna-unahang babaeng cinematographer na gumamit ng Ultra Panavision at IMAX 65mm na mga kamera. Kasabay nito, siya rin ang nag-iisang cinematographer sa ngayon na gumamit ng IMAX 15 Perf camera na may Kodak Ektachrome na film stock. Nagsimula si Arcapao bilang cinematographer sa music videos at indie films bago mag-transition sa full-length movies. Ilan sa mga ginawa niya ay ang Teen Spirit, Loki, at Black Panther Wakanda Forever. Ang 98th Academy Awards ceremony ay gaganapin sa March 15 sa Dolby Theater, Hollywood, Los Angeles. At yan po ang ating Chika Express. Ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News.
At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na feature ang inyong produkto o serbisyo para sa aming mga news and current affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page sa CLTV 36 Official o tumawag o mag-text sa 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.